Hello guys, magandang araw sa inyo. Ayan, magluluto na naman tayo ngayon ng tahong. Ayan, hindi tahong ni Carla, hindi tahong ng kani-kanino man. Tahong ito na nauulam. Baka isipin nyo kung ano-anong tahong yan. Ayan, meron tayong kamatis. Ayan, hinihiwa ko, nakikita nyo naman. Ayan, ang bilis. Ayan, meron din tayong may kamatis pa. May kamatis pa. Bali, maraming kamatis yung gagamitin ko. Kasi gusto ko maraming kamatis yung lulutuin ko ngayon eh. So, ayan, sige, pakibilisan mo nga. Ayan. Napagod yung naghihiwa. Ayan yun naman yung sibuyas natin. So, ayan, kailangan natin balatan bago hiwain. Take note, balatan muna bago hiwain. Ayan, 'di ba? Binalatan ko muna. Ayan, ayan, hinihiwa-hiwa ko na ng mga pinong-pino. Ayan, 'di ba? Ayan, pinong-pino yung pagkahiwa ko. Depende na lang sa inyo kung paano nyo hiwain yung sibuyas na pag kayo rin magluto. Ayan, ako magluluto, ganyan ko gusto, di ako yung masusunod. Ayan naman yung ating bawang. Lagyan ko ng bawang kasi magigisa tayo. Di ba? Ayan, pitpitin ang bawang. At ayan ang royal. Ay, ininom. Tinikman? Masarap daw, masarap. Ayan ang ating tahong. Ayan, nilagay natin sa tubig. Ang tahong ay hugasang mabuti. Take note, hugasang mabuti, tanggalan yung mga parang bolbo-bolbol. Okay? Nakuha. Ayan, tanggalan natin. Dapat malinis itong lulutuin natin. Ayan. Pakibilisan. Ayan. Baka fast forward nga. Pero ang bagal pa rin. Ayan, dada. Yan yung sinasabi ko eh. Sige, ayan. Tumatawa. Ayan. Tinapon. Tapos, ayan, magpakulo tayo. Ay, hindi pa pala. Ipainit natin yung kawali. At kapag mainit, nalagyan ng mantika. Hintayin itong kumulo. Ayan, nagmamagaling siya. Okay. So, hintayin natin kumulo. Ayan, maggisa na tayo. Iuna ang bawang at saka yung sibuyas. Ayan. Hintayin mong maluto yung bawang at sibuyas. Take note. Tapos lagay yung kamatis. Ayan, lutuhin yung kamatis. Okay, nakuha. Magaling. Ayan. Kapag ramdam mo ng luto yung kamatis, ayan, may sumilip. Sabi ko nung wag magpakita sa video eh. Ayan. At ilagay ang mahiwagang tahong. Ayan. Tsaka natin lagyan ng patis. Patis po ito. Patis. At tsaka magic sarap. Okay, magic sarap. Sana all naman. Magic sarap. Ayan. Tsaka natin ilagay ang royal. May motor. Ayan. Diba? Honest. Wag tayong maglagay ng 5 minutes or kung anong minutes dyan. Hindi niya assure. Pero, tansya-tansyahin na lang. Ayan. Pag kumukulo na, ayan, pwede na ready to serve. Pwede na natin itong ulamin. Luto na ito. Wag masyadong i-overcook. Kasi, yung laman nito ay magiging kulubot. Ano ba yan? Maliit. Liliit yung laman nito. So, ayan. Okay, eat well mga kaibigan. Bye!